Wallahu ta'ala gusto Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inalunya niya na upabakang galubukang kagiyang koto inalunya niya. Inaluyo Allah at inaluyo Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagkailang agiyang koto aping galubak ka asimba. La ilaha illallah. Mga uripan Allah ta'ala tanudan tanaw ka aya po akian naraktan Allah ta'ala na simba. Aya po kian naraktan Allah ta'ala si sagyang kanya na antan umapakay sa isas kanya na Allah. Antanos kanya masimba. Yan ang buhay kian naraktan Allah. Nagupakayan na maton ka miya pagitan sa 70 ragun at 10 ragun, 50 ragun, 60 ragun. Napalid na simba agyang ko na din niya ding galabak. Palaya din simba, ikasuswat ko Allah. Okay, mga uripan Allah ta'ala, nasunabi, wallahu ta'ala, gusto Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inalunya niya na upabakang galubukang kagiyang ko ito inalunya niya. Inaluyo Allah at inaluyo Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagkailang agiyang ko ito ang galubak ka asimba. Upamakasum yagaman si kusulto pat puluramun na upamakadinyan main ka agyang buto inaloy ang Nabi sallallahu alaihi wasallam aguswallahu ta'ala apakailang ko mga simba nagkailang agyang buto mga simba nga si kusulto pat puluramun na mga uripan Allah ta'ala na matitawaron sapat patiman ang takatalutiman kagyag-gyag kaya apo makailang kung mga simba na tanto hindi kumadapat. Ugid na maloy kanoron sa patiman ang takatalutiman. Paganayro na miya tayo nun sa mga ulama kakakailang o simba utaw na shirk. Paganayro na shirk papanako to. Kaya malan yan na upamakasumba di kasayang naknamba suaswat ko Allah ka suaswat igiraw. O di na upamakadiga di sumbayang sa sunnah, naknamba nga suaswat ko Allah, suaswat ki ulan. Naginanip mo sa shirk. Papanako to. Natigo Allah Ta'ala, alain ashrakta lehbaban na amaluk. Upamakapanako to ka, lehbaban na amaluk. Na mailang din sa mga malka. Mailang din sa mga malka. Nasukapan ako to, nasibga din po simba. Kaya pagtuon sa simba, nasulangon, agdalabang ka ikasuswat ko Allah Ta'ala, gumabayan ko Allah Ta'ala na dito mga simba. Mulagin sumasul ng takamapayat, ay kuswat ko Allah, ay gumabayan Allah Ta'ala, kung ipan niya natitipituon sa simba. Napun sa simba, napumuha ka sa iba na ko itong ako Allah Ta'ala, asal ang kaubakan, lapan ko na kailang agyan mo kamal ka. Kailang suamal ka, ay natari na suka pamangni so dua na simbanan para po ng Allah Ta'ala kaisap ko mo ba yan Allah Ta'ala galabang na suka pamangni nabung ka pamangni sa adin na panaampit na ka nagulog ito sa shirk tulog ito sa kapanako to at tanong ka so dua suka pamangni na sibo ng Allah Ta'ala sibo ng Allah Ta'ala na iya kung piparo agang matano agang ma-Islam amyan tayo nun sa mga ulama matano natlot-lubu piparo iran o di na miya pakay apagampitan anam yang alif ang mga dalil yan paganero na sa mga ingaran ng Allah uman ka mamangli na pagawin ka sa mga ingaran ng Allah ya Qawi, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik ay kadua na sa mga amal ka mapiya Lupa kaya pagumpitin ka. Nataragyan ko ito, miali yung Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam at alukatawak niya sa tatang sa girbo. Nadisirang ba kaliyo? Natama sa Peter, wag yung ito sa katawiran na alin ka sa mga galubak ng mga pipiya. Nagyuto, inaliran sa mga galubak ng mga pipiya. Nagyuto pa na madasiran sa gimuntagir. Hadith ito Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ayay katlo, na tao, kapag ay ampitan, na sotaw, uyag-uyag, madadanga ka, agog kagaganyan, nagyang matapamang ikaw. Nagyan na buwi,
Pipero mga ulama tano, di na pipa kayo agam matano, agam maislam, agam pa kaya pitan. Na makaliliw sana din. Makaliliw ro, sagyan ko totalo, ay naloy tano. Na kung ka mangapit, adi makasusult sagyan ko totalo, ay naloy tano, kulog sa shirk. Kulog sa shirk, kulog sa kapanakoto, na ayam ang bukas waya, na sumang amal ka na kailang. Kung kapanakoton sa Allah Ta'ala, na sumang amal ka na kailang. Apananggilan tanonan mga ulipan Allah. Pananggilan tano sa ubos sa mga simba tano na may panakoto tanoron sa Allah Ta'ala. Ay ikatlo, ay ikadua, mga ulipan Allah, na qati'ur rahim. Ay amanan yan na so kaputula ka kung matutungan na yan. Anam yang galabak rakao utungan na nga. O di na ginawin ka. Napitol kaunso, koneksyon niyo. Pamana may tubo asya, may nitulak ka jutungan na nga. Napananggilan tanonan mga oripan Allah. Kasukit tulak ka ng kuntungan ay nagkailang yan sa mga amal. Tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam, amya kapong ko Abu Hurairah, inna a'mala bani Adam tu'radu kulla khamisin laylatal jum'ah, fala yuqbalu 'amalu qati'ir rahim. Sulangon o amal, mga galabak, mga simba o bani Adam, bawatano Adam, manan nasaktano, na ipanig, sumanga malirang kukuman Khamis, o kagagawinan o Jum'ah. Manan nakagay. Kagay mo kagawin. Na pala yuqbalu 'amalu qati'ir rahim. Na suip tulak yan suntungan na iniyan. Na dibdari man so amal yan. Manan nadataro maaral. Dibdipanik. So amal o dawa qati'ur rahim. Manan itulak yan suntungan na iniyan. Ya karelek sa kay hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ay ikatlo mga oripan Allah na afdol. So kaplalalalim. Na sunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inabi niyan. Amya kapong ko Abu Hurairah radiyallahu anhu. At igyan na tadaruna manil muflis. Ino katawan niyo tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigyan ko mga sahaba niyan. So kaya wiswisan ang takakyagunduan niyan. At tigo mga sahaba, al-muflisu fina, ya Rasulullah, man la dirham lahu wala mata'. Ayan kaya wiswisan, hey Rasulullah, sir kami. Nasudaban yan tamo, daban yan pagigimo, daban yan unta, daban yan walay. Giti katawiron ng mga sahaba. Natigo Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyamah bi salatihi wa siyamihi wa zakatihi wa ya'ti qad shatama hadha wa qadafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha فيقعد فيقتص هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقتص ما عليه من الخطايا أخذ من خطاياهم فطرح عليه ثم طرح في النار. Yan kaya hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam ang oripan Allah. Na upang makapumgada-gada tanong na kapakay ang madakan ang makasusunod. Sitan mala dito ako ginawa ta. O pa makaditay ni main ka nagpakay ama ilang sa mga amal tanong. 50 ragun, 40 ragun. Napalain simba si Allah. Ugay na makaumas ka niyan sa lungan na mori. Nagkailang agyan mo tamang galubakyan ang mga simba. Kahit na pumakamon ang mga piskas niyan. Anak ba ko mo nasa sumaskaton. Anda ka, anam yung galubakyan kapan ako to. O di na initulak yan suntungan na iniyan. Na diptiw magyang ko mga galubakyan sa langit na pananggilan tanunan mga oripan Allah Ta'ala paan tano maparulis yung mga simba tano o di na mga galabak tano ang mga bitiya sa lungan na mauri wa aqulu quli hada wa astaghfirullah li wa lakum
ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. رب القلوب وهو